Hello guys, kumusta kayong lahat? Welcome ulit sa aking channel. Isang panibagong vlog today. Today is Monday. May pupuntahan tayo. Papakita ko lang sa inyo yung lugar na ito. Ang tagal ko nang A few moments later. Dito na tayo sa sinasabi kong lugar. Ito yung Regal Auction. Dito bumibili ng mga used cars. Gusto mong medyo mahal, gusto mong mura. Ito yung puntahan ng mga gusto magkaroon ng sasakyan na low budget. So, ito siya guys. So, ang aking schedule, kasi may 1 hour akong viewing para tingin tayo ng mga sasakyan, ano bang mga nandyan, ano bang available na sasakyan. Nga pandemic ngayon, nilimit nila yung mga tao na pumapasok dito sa yard nila. So, yeah, come on guys, samahan nyo ako, tingnan natin. Okay? Sana magustuhan nyo to. Sa mga hindi pa lang subscribe sa aking channel, please subscribe para mas marami pa kayong video or marami pa kayong mapanood ng mga video kung gusto nyo katulad ito or any videos na i-upload ko. Sana magustuhan nyo. Okay guys, see ya. Guys, ito yung gustong-gusto kong sasakyan. Ito yung gustong-gusto kong sasakyan. Tingnan nyo to. This FJ Cruiser Off-road. Oh my goodness. Crush na crush ko tong sasakyan na to. Meron dito sa auction. Meron dito sa auction, guys. Tingnan nyo to. Oh wow. Oh wow. Nice. Bad na, kunti lang damage pero wow. I like it. Okay guys, pasok tayo. Okay. Nice. Okay guys, nandito na tayo sa loob ng yard nila. Nandito yung mga sasakyan. Titingin-tingin tayo. Okay? Kung may magustuhan kayo. Look at this guys, meron sila rito sa auction ng Porsche.
dito kasi bidding. So you have to win sa bidding bago makuha yung sasakyan. So, dapat malaki-laki yung ano dito, yung budget para meron kang panlaban sa ibang nagbi-bid. Lalo na kung hot car yung gusto mo sa sasakyan. Tulad dito. Yan. Dami ng sasakyan. Mamimili ka lang. Pero syempre dapat may kasama kang mekaniko na marunong tumingin din ng mga sasakyan, ng makina. Kasi hindi natin alam, may mga mas malalang problema pala yung sasakyan. Kaya nga nandito sila sa auction eh. Pero hindi naman lahat ng nasa auction may malaking problema. Yung iba mga nahahatak ng bangko, tas dito na lang pinapa-auction na lang para syempre makabalik sa kanila yung pera. So guys, so ito pa Chevy. May mga pick-up, mga SUV, may Ridgeline,
So hindi natin malalaman yung presyo guys, unless doon tayo magtatanong sa loob. Kung kunyari may nagustuhan ka ng sasakyan, sasabihin mo lang yung tulad nito, sabihin mo lang yung ito model number, tapos yung number na yun nasa windshield. So tapos sasabihin nila sa'yo yung presyo, then ibibigay nila yung susi, papa-check sa'yo yung makina, yung pwede mo siyang paandarin. So ganun dito guys. So ganun guys, ang dami yung sasakyan, mamimili ka. Volkswagen, makinis pa to. Ano? 2019, bago lang. 1 year old. Nasa auction na agad. So hindi lang siya hindi lang lumang sasakyan ng mga nandito, kahit mga bago. Saka sari-sari. Mamili ka kung anong brand gusto mo. Nandito lahat. Nandito lahat guys. Yan. Ikot pa tayo. Gusto ko makita yung yung FJ Cruiser. Gusto ko makita yun. Hiramin natin yung susi ng FJ Cruiser na yan. Napakarami. 3 hours later. Guys, sorry, yung palang FJ Cruiser na gusto kong tingnan kanina, hindi pa daw available. So nasa inspection yard pa sila. So and sorry guys, hindi natin makikita yun, sayang. Pero gusto ko talaga yung sasakyan na yun. Gusto ko lang tingnan, hindi ko kayang bilhin. Yan na lahat yung mga sasakyan na nandito sa yard ng Regal Auction. Kung gusto nyo bumili ng sasakyan, punta lang kayo rito. Lalo sa mga taga Calgary, punta lang kayo rito. Can do bidding, or yeah, pwede, may mga available na sasakyan for sale. Hindi ko alam kung alin dito. Just check their website para malaman nyo kung alin dito. So salamat guys sa pagsama sa akin ngayon. Dito na magtatapos yung aking vlog. May dumaan na aeroplano. Kung nagustuhan nyo yung vlog ko, please subscribe. And yeah, for more videos to watch, please subscribe to my channel, and please do comment below. Right? Yeah. Okay. Bye-bye.